Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Igme. Taong 1930, Bulalakaw, Oriental Mindoro. Matikas na binatilyo at nirerespeto ng karamihan itong si Igme. Sa kanilang lugar, siya lang ang nag-iisang antingero na pinaniniwalaang hindi huwad ang mga karga. Uso ang pagiging antingero sa lugar nila, pero hindi lahat ng nagpapakilala may lehitimong karga. Yung iba, ginagamit ang salitang antingero upang makapanlamang at makapanloko ng ibang tao. Kaya naman sa kanilang komunidad noon, marami ang hindi naniniwala. Masikat pa nga mga kwento ng mga aswang. Kaya naman na mapagtanto ito ng mga antingero, dito na yun nagdesisyon na gumawa ng tagisan ng mga karga. Ginagawa nila yon tuwing pista. Lahat pwedeng manood, nang sa gayoy maipaalam sa marami na totoo ang mga tanga nila. Ang kaso lang, hindi yun nagiging madali dahil sa mga huwad nitong karga. Yung mga agimat na kanilang tangan-tangan, halatadong walang gabay, at ang mga mutsyang kanilang ipinapakita, pawang mga ordinaryong bato lang. Kaya para mapaniwala ang maraming tao, ginagamitan nila ito ng daya. Lahat ng gamit sa subukan, hindi lehitimo. Kaya sa paglipas ng mga taon, medyo napaniwala na rin ito ang mga tao. Pero para kay Igme, hindi lahat ng mga taga-baryo maluloko ng mga ito. At sa halip na pagtuunan nito ng pansin, minabuti na lamang niyang manatili sa kanyang tahanan upang tahimik na mabuhay sa araw-araw. Magpahanggang sa mga sandaling yun kasi, nananatili pa ring lihim sa nakararami ang kanyang abilidad. Hindi niya yun basta-bastang ipinapakita, ni ipinagmamayabang. Ang kanyang pamumuhay sa kabila ng ganoong tangan ay nananatiling malapit sa buhay ng mga pangkaraniwan. Ngunit sa kabila nito, marami ang hindi natutuwa sa kanya. Inaakala ng mga kapwa niya antingero, hambog at mayabang siya. Kaya naman tuwing dumaraan siya sa baryo, lahat ng mata, pakiramdam niya ay nakatitig sa kanya. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Igme, sa kadahilan ng alam niya na wala naman yung maibubuga. Hindi rin siya umaasang kokomprontahin siya ng mga ito, ngunit lingid sa kanyang kaalaman, malapit na palang dumating ang puntong yon. Pagsapit ng buwan ng Marso, naging abala siya sa pagsasaka sa bukid. Wala pa siya noong kinakasama, kaya madalas sa bukid na siya nakatira. Bumababa lang siya ng bahay kapag kaubos na ang kanyang pagkain at kapag ipinapatawag siya ng kanyang ama. Sa ganoong bagay lang umiikot ang kanyang buhay, kaya lahat ng mga nangyayari sa labas ng kanilang pamilya, literal na wala siyang pakialam. Subalit nang malapit na ang bisperas ng pista sa baryo, naging madalas na ang pagpapatawag sa kanya. Nung una sinasabi ng kapatid niya ang kanyang ama ang nagpapatawag, pero pagkababa niya, malaman-laman niyang hindi pala. Noong una nakakapagpasensya pa siya, pero sa paulit-ulit na gano'n ang nagiging sitwasyon, unti-unti na rin siyang nakakaramdam ng galit. Pagkaraan ng 5 araw na walang sawang pagpapatawag ng mga ito, dito na siya nagdesisyong ito ay kumprontahin. Alam niyang mga antingero yun sa baryo, ngunit batid niya na hindi niya ito papakitaan ng anumang uri ng respeto. Masyado ng malaking abala ang grupo sa kanya, kaya hindi niya na yun mapapalampas pa. At kung dati hinahayaan lang niya itong magsalita ng kung ano-ano, sa mga sandaling yon nakahanda na siyang sumagot sa mga tanong. Kalahating oras ang lumipas. Nang makababa na siya ng bundok, direkta niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng mga antingerong naghihintay sa kanya. Yung kapatid niya, inutusan na niyang tumuloy sa bahay nila upang hindi na nito marinig ang kanilang magiging usapan. Inabisuhan din niya itong wag nang papuntahin doon ang kanyang ama upang hindi na yon makisawsaw pa. Pagkarinig naman ng kanyang kapatid sa sinabi nito, dali-dali naman yung naglakad patungo sa kanilang bahay.
At nang magkahiwalay na sila, mabilis niyang tinahak ang daan patungo sa lugar kung saan naghihintay ang mga taong nagpatawag sa kanya. Pagdating niya sa harapan ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang 5 personalidad na naghihintay. 3 rito matatanda, habang yung 2 naman nasa edad 40 anyos na. Bawat isa sa mga ito may daladalang mga sundang, pero hindi niya yun alintana. Pagharap niya sa grupo, di na siya nagdalawang isip na itanong ang pakay ng mga ito. Binalaan din niya yon na nasasayang na ang kanyang oras, kaya ito na ang huling pagkakataon na sila ay magkita-kita. Nang marinig naman ito ng pinakamatanda sa grupo, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Dahan-dahan ka sa mga sinasabi mo, Igme. Hindi kami natatakot sa'yo. At kaya lang naman kami bumibisita rito ay dahil sa gusto naming makita ang kapasidad ng karga mo. Antingero ka bang talaga? O baka kagaya ka lang din ng iba?" Marami na akong nakilalang katulad mo. Mataas ang tingin sa sarili, pero sa likod nito nagtatago ang isang duwag at huwad na lalaki. Kung tunay kang matapang, makiisa ka sa nalalapit na subukan. At kapag naipanalo mo ito, tsaka pa lamang kami bibilib sa'yo. Pero kung hindi, magiging isa kang malaking biro sa aming panig. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad niyang napansin ang buhay na Trespico Roma na nakasabit sa leeg nito. Batid niyang antingero ang matandang yon, pero kung sukatan ng lakas ang pagbabasehan, kinakailangan pa nito ng 1,000 taon para mapantayan ang kanyang abilidad. Matapos naman niya yung marinig, minabuti niyang manatiling kalmado upang umiwas sa gulo. Kaya imbis na ipagpilitan ng kanyang nais, minabuti niyang pagbigyan ng mga ito. Pagbaling niya ng tingin sa matanda, kampante siyang sumagot dito ng, "Sige, pagbibigyan ko kayo. Makakaasa kayong darating ako. Pero pagkatapos nito, aasahan ko ring hindi niyo na ako gagambalain pa. Kinasusuklaman ko ang mga hambog na tao. At itong gagawin ko, para lamang sa ikaliligaya ninyo. Baka nga pagkatapos nito, maunawaan niyo na kung saan kayo lulugar." Nang marinig naman ng mga antingero ang kanyang sinabi, bakas sa kanilang muka ang galit at pagpipigil. Batid ni Igme na gusto na siyang tagain ng mga ito, pero pinipili ng mga itong maging kalmado upang makita siya nitong lumaban sa subukan. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, dito na nagpaalam ang grupo. Pag-alis nito sa kanilang bakuran, nagmamadali siyang bumalik sa loob ng bahay para kausapin ang kanyang ama ukol sa mga nangyari. Matapat niyang inilahad dito ang lahat ng mga napag-usapan nila nang sa gayoy malaman ng mga ito ang mga mangyayari sa mga susunod na araw. Matapos ang naging pag-uusap, bumalik si Igme sa bukid para tapusin ang kanyang trabahong nasimulan. Pagtungtong ng dapit hapon, nagpahinga siya sa tabi ng kanyang kubo habang pinagmamasdan ang 2 itim na bato na siyang pinagmumula ng kanyang kapangyarihan. Ayon kay Igme, ang mga batong yon ay galing sa langit. 8 taong gulang pa lang siya nung ito ay makita niya. Aksidente lang ang pagkakapulot niya rito, gawa ng noong mga sandaling yon, na taong inutusan siya ng kanyang ina na bumili ng suka sa kalapit na tindahan. Subalit habang siya ay naglalakad, bigla na lamang may bumagsak na bagay hindi kalayuan. Dala ng kuryosidad, dali-dali niya itong pinuntahan hanggang sa bumungad sa kanya ang 2 tipak ng batong nagbabaga. Akala niya nung una, mga normal na bato lang ang kanyang nakikita, pero sa katagalan ng pagtitig niya, unti-unti na niyang napapansin ang mga tinig na nagsasalita sa kanyang isip. Pilit yung nagmamakaawa na kunin niya ang bato, hanggang sa napansin na lamang niya na hawak-hawak na niya ito. Magmula noon, hindi na nakaramdam ng anumang pagod itong si Igme. Sa pamamagitan ng kanyang isipan,
Kaya niyang padaluyin sa kanyang dugo ang bawat piraso ng bato. Kaya rin niya itong gawing solido kung gusto niyang makita ito. Marami ang abilidad na kayang ibigay sa kanya ng dalawang mutya. Pero aminado siya na meron din yung kahinaan. Pagtatapat ni Igme na kapag solido ang bato, lahat ng abilidad nito nawawala sa kanyang katawan. Ibig sabihin, sa ganoong pagkakataon, pwede na siyang mapaslang ng kahit na anong uri ng sandata. Ngunit kapag nasa loob ito ng katawan niya, walang kahit na anong sugat ang kayang pumatay sa kanya. May kakayahan din siyang kumontrol ng mga elemento, kagaya ng hangin at lupa. Pero malimit sa ganoong abilidad, hindi niya pinag-aaksayahan ng lakas. Bukod sa nakakapagod ito, nangangailangan din niya ng maraming ritual para mabuhay. Kaya imbis na ito ang pagkaabalahan niya, pinipili niya na gamitin na lamang ang mga abilidad na nakasanayan niya. Habang pinagmamasdan niya ito, muli siyang dinalaw ng mga tinig. Para itong sabay-sabay na nagbubulungan sa kanyang isip na halos hindi niya magawang maunawaan. Pero habang tumatagal na pinakikinggan niya ang mga tinig, dito niya na unti-unting nalalaman ang mensahe na ibig nitong ipahiwatig. Ayon sa tinig, hindi sila kontra sa desisyon ni Igme na makiisa sa subukan. Ang ikinakabahala lang nila na baka ito ang maging mitya upang magkaroon siya ng mga kalaban. Paalala ng mga tinig, marami ang naghahangad sa kanilang mga mutya, kaya kung sakali mang kumalat ang tungkol sa kanila, obligado siya na maghanda upang mailigtas ang kanyang sarili. Dagdag pa ng mga ito, matagal na silang hinahanap ng lahi ng mga mangangabon, kaya kung maaari, mas mainam na maging katatawanan na lang siya kaysa manganib ang mga buhay nila. Nang marinig niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napatahimik. Nauunawaan niya kasi na ang nais ng mga tinig, magpatalo siya sa subukan. Yon ang pinupunto ng mga ito, kaya naman hindi niya maiwasang magtanong kung meron pa bang ibang paraan. Subalit nang marinig yon ng mga tinig, ipinagtapat nito sa kanya na wala ng iba pang paraan para matakasan ang lahat ng lahi ng mga mangangabon. Dahil sa sinabi ng mga ito, kahit labag sa kanyang loob, pinili niyang sumunod. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na sinimulang itanong ang tungkol sa lahi na kinakatakutan ng kanyang mga mutya. Ayon sa mga tinig, na ang lahi ng mga mangangabon ay isang natatanging uri ng mga aswang na kalahating maranhig. Taliwas sa mga ordinaryong tao, walang kamatayan ang mga nilalang na yon, maliban na lamang kung paslangin ang mga ito. At dahil sa tagal ng kanilang pananatili sa mundong ibabaw, naging eksperto na rin ito pagdating sa mga mutya at iba pang lihim na aral. Dahil dito, kung kaya't hindi sila gumagamit ng mga simpleng sabulag at pagbabalat kayo. Kakaiba ang mga pamamaraan nila para makalapit sa kanilang mga biktima, gawa ng ang ipinapakilos nila ay ang kanilang mga sariling kaluluwa. Sa sandali na maipakapit na nila ito sa isang tao, dahan-dahan nila itong sasakupin hanggang sa maagaw na nila ang mismong katawan nito. At kapag nangyari ang bagay na yan, lahat ng memorya ng biktima ay mapapasa kanila. At yon ang kanilang gagamitin upang makalapit sa taong pakay nila. Nabanggit din ng mga gabay ng mutya na hindi madaling matukoy ang presensya ng mga mangangabon, kaya imposibleng mapaghandaan ang pagdating ng mga ito. Pwede rin yung pumasok sa katawan ng kanyang pamilya para lamang malinlang siya. Ganon kadelikado ang lahi na kinakaharap niya, kaya naman para hindi siya mapahamak, kinakailangan niyang magdoble ingat. Nang marinig niya ang sinabi nito, maging siya man ay hindi maiwasang makaramdam ng takot. Aminado si Igme na isa sa mga kahinaan niya ang kanyang pamilya, kaya ayaw niyang umabot pa ang ganoong sigalot sa buhay niya. Dumaan ang mga araw. Habang papalapit ang bisperas ng pista, unti-unti na niyang inihanda ang kanyang sarili para sa kahihiyang kaharapin niya.
Hindi ganong tao itong si Igme, Pinuno. Kaya sa mga sandaling yon, halos hindi na niya masikmura ang magiging kahihinatnan ng mga gagawin niya. Pagsapit ng hapon ng subukan, maaga pa siyang pumunta sa lugar. At kagaya ng ibang kalahok, inilista na niya ang kanyang pangalan bilang isa sa mga manunubok. Kung tutuusin, napakasimple lang ng mga pagsubok. Kaya kung siya lang ang masusunod, kayang-kaya niya itong tapusin sa loob lamang ng 1 oras. Ang kaso lang sa pagkakataong yon, hindi nananalaytay sa kanyang katawan ng bisa ng kanyang mutya. Kaya naman sa unang pagsubok pa lang, medyo nababahala na siya. Ikaw ba naman kasi, pagugulungin ka ng walang pang-itaas na damit sa lupang punong-puno ng mga bubog. Yung mga nauna nga sa kanya, merong nakalusot, pero yung ibang nabigo, halos mahimatay sa sakit dahil karamihan sa mga bubog bumao ng husto sa kanilang mga balat. Dahil dito, kung kaya't marami ang nagtulong-tulong para maibsan ang sakit na nararamdaman ng mga ito. Kalaunan, nang siya na ang isasalang, lahat ng mga manonood ay bigla na lamang nanahimik. Bawat isa sa kanila pinagmasdan niya ng maigi upang malaman kung papasaba siya o mabibigo siya. Nang mapansin naman niyo ni Igme, dito na unti-unting nabago ang kanyang desisyon. Minsan di pa siya nakaranas na mapagtawanan, kaya imbis na mapahiya, kumuha siya ng kokonting abilidad sa kanyang mutya. Nang mapansin naman ito ng kanyang gabay, sinubukan siya nitong tanungin ukol sa kanyang ginagawa, pero hindi na siya nakinig. Pagpasok nito sa kanyang dugo, dali-dali siyang gumulong sa bubog kung saan lahat ng piraso nito ay hindi man lang bumaon sa kanyang katawan. Pagtayo niya, marami sa mga antingero ang nagulat dahil kahit isang galos, wala silang nakita. Yung grupo namang nagyaya sa kanya, natigilan sa kinaroroonan ng mga ito at sa kanilang pagmamasid, halatadong nagulat sila. Matapos ang ginawa niya, muli siyang pumila para maghintay sa ikalawang pagsubok. At makalipas lamang ang ilang minuto, dito niya na nakita ang mga nauna na naglalakad sa nagbabagang uling na halos 20 metro ang haba. Ayon sa kanya, yung 3 naunang sumubok, halos matusta ang mga paa. Sa sobrang ningas kasi ng mga uling, hindi rito umepekto ang mga karga nila. Nung masipat yun ni Igme, inakala niya na yun na ang pagkakataon para magpatalo siya. Pero nung akmang gagawin niya na ito, narinig niya ang mga taong nang hikayat sa kanya na parabang sinusubok siya. Kaya naman sa ikalawang pagkakataon, muli niyang ginamit ang kanyang kakayahan. Ngunit nang mapagtanto ito ng gabay ng kanyang mutya, hindi na siya nito pinahintulutan. Dahil dito, kung kaya't bumaon din sa kanyang talampakan ang ningas ng uling. Matinding sakit ang kanyang naramdaman hanggang sa nagdesisyon na siyang sumuko. Bagay na siya namang ikinatuwa ng mga antingero. Pagkatapos nito, siya ang naging tampulan ng tukso hanggang sa magdesisyon na siyang umalis kasama ang kanyang ama. Sa kanilang paglalakad, agad namang pinahilom ng mga mutya niya ang kanyang pinsala. Ilang segundo lang ang lumipas, muli na siyang nakalakad, kaya naging mabilis ang kanilang pag-usad. At sa pagpapatuloy ng pagtahak nila ng daan, doon niya mahinahong kinausap ang kanyang gabay upang humingi ng tawad. Labis niyang pinagsisihan ng pagtalikod niya sa kanilang napag-usapan dahil lamang sa sariling interes. Nang marinig naman ito ng tinig, sumagot ito sa kanya ng, "Naiintindihan ka namin, Igme. Sige na, umuwi ka na at magpahinga. Dahil sa mga susunod na araw, mukhang may mga pagsubok tayong kahaharapin. Mabigat ang simoy ng hangin, Igme. Ramdam namin ang mga banta na sumasabay sa kanila." Matapos nitong magsalita, agad yung nawala sa kanyang isipan.
Dahil dito, kung kaya't ipinagpatuloy na niya ang kanyang paglalakad na may pagkabahala sa kanyang kalooban. Batid niya na totoo ang sinasabi ng kanyang gabay, kaya wala siyang dapat na pagdudahan. Pagsapit ng sumunod na araw, balik bukid na naman si Igme. Normal naman ang lahat, maliban na lamang sa mga bisitang hapon-hapong isinusumbong ng kapatid niya. Bawat isa sa mga ito alam niyang mga antingero, kaya naman hindi niya na ito pinaunlakan. Naniniwala siya na walang magandang maidudulot ito sa kanyang sarili, kaya hindi niya na ito minarapat na bigyan ng kakarampot niyang oras. Akala niya mananahimik na rin ang grupo, pero sa katagalan ng hindi niya pagpapakita, napilitan ang mga ito na umakyat ng bukid kung saan siya nagtatrabaho. Nalaman nila ang tungkol sa bagay na yon dahil sa paulit-ulit nilang pagtatanong sa kanyang kapatid. Hapon nang pumunta ang grupo sa lugar niya. Kaya nung makita niya ito, hindi niya maipagkakailang nagulat siya. Marami siya nung ginagawa pero sinikap niyang talikuran muna ito pansamantala upang kaharapin ang mga tampalasan niyang bisita. Malayo palang ramdam na ng mga nilalang sa paligid ang galit ni Igme. Kaya naman kahit walang sumisimoy na hangin, kapansin-pansin ang abnormal na paghawi ng mga damo at mga sanga ng puno. Nang masipat naman ito ng mga antingero, hindi ito nagpasindak dahil ang buong akala nila wala siyang panama. Kaya naman nang magkaharap na sila, sa halip na maging mahinahon ng mga ito, purong pamemerwisyo kaagad ang kanilang ginawa. Nang marinig naman ni Igme ang mga walang kakwenta-kwentang bagay na sinasabi ng mga taong yon, di na siya nagdalawang isip na ipamalas dito ang kanyang tunay na abilidad. Walang sabi-sabi, agad niyang sinapak ang isa sa mga lalaki hanggang sa mapasubasob ito sa lupa. Agad ding nagkalat ang mga ngipin nito sa paligid, ngunit hindi yun basta-bastang nagpasindak. Pagtayo naman ito, dali-dali niyang hinatak ang tangan nitong agimat, sabay harapan yung dinurog bilang babala sa apat na antingerong dumayo. Ngunit imbis na matakot ang mga ito, para bang nagmatigas pa yun sa kanya. Kaya naman sa halip na tumakbo, pilit siya nitong nilabanan hanggang sa mapilitan na siyang balian ito ng mga binti at braso. Matinding pambubugbog din ang kanyang ginawa hanggang sa tuluyan na itong hindi makatayo. O ano? Gusto nyo pa? Mga ninyo ah! Galit na sigaw ni Igme matapos niyang pasukuin ang grupo. Kaso lang pagkatapos niyang pagmumurahi ng mga ito, may narinig siyang tumawa kahit sumusuka na ng dugo. Hindi niya mawari kung bakit ito nangyayari. Hanggang sa bigla na lamang itong tumayo, kasabay ng pag-unat ng mga buto nito na para bang pilit yung bumabalik sa normal nilang estado. Nang makatayo na ang apat, dito niya nakita ang namumula nitong mga mata at maiitim na pangil na para bang sa mga pating. Nagkaroon na rin ito ng mga kaliskis sa katawan, kasabay ng pamumutla ng mga balat nila. Dahil sa kanyang mga nakita, agad naman siyang napaatras habang pilit yung tinatanong ukol sa kung ano ang nangyayari sa kanila. Ngunit sa halip na sumagot ang mga nilalang na yon, bigla na lamang siya nitong sinugod at walang habas na pinagtulungan. Paglapit nito sa kanya, agad niyang naramdaman ang matatalas nitong mga kuko, kaya naman di na siya nagdalawang isip na hugutin ang sundang sa likod niya. Pagkuha niya rito, walang habas niya yung pinagtatataga hanggang sa maputulan na ng braso ang isa sa mga ito. Ngunit nang matapyas niya ang brasong yon, kitang-kita niya na hindi nahirapan ang nilalang na ito ay ibalik. Pagdikit nito sa katawan ng natapyas nitong braso, agad yung naghilom kasabay ng pagpakawala ng mga dugong tumutulo rito. Dahil sa pangyayaring yon, hindi siya nagdalawang isip na tumakbo papalayo. Ayaw ni Igme na makipaglaban ng hindi niya alam ang kapasidad ng kanyang mga kalaban, kaya naman para hindi mapahamak, pinili niyang tumakas. Mabuti na lang, marami siyang paraan para matakasan ng mga ito, kaya pagkababa niya ng bukid, di na siya nito nasundan pa.
Gayunpaman, alam niya sa kanyang sarili na yun pa lamang ang simula. Pagsapit ng gabi, hindi na siya mapakali sa kanilang tahanan. Habang tulog ang kanyang mga kapatid, paikot-ikot siya sa loob para magmasid sa labas ng kanilang tahanan. Ganon at ganon ang kanyang ginawa hanggang sa may makita siyang malaking aso na bigla na lamang nagpalit ng anyo. Pagtayo ng nilalang, dali-dali itong lumakad papalapit sa kanilang bakuran. At habang humahakbang ito, kitang-kita niya ang pag-amoy nito sa hangin na parabang meron itong sinusundan. Maya-maya pa, bigla na lamang itong napatitig sa kanyang pinagsisilipan kasabay ng agaran nitong pag-angil. Pag-alis niya ng tingin dito, naramdaman niya yung sumugod, kaya naman mabilis siyang tumungo sa pinto para kaharapin ito. Hindi niya hinayaang makalapit ito sa dingding ng bahay, gawa ng posibleng mabulabog nito ang kanyang pamilya na nagpapahinga. Mabuti na lang may sapat na distansya ang nilalang para makalabas siya. Pagsilay naman ito sa kanya, agad nitong napansin ang kakaibang presensya na namumutawi sa katawan niya. Sa puntong yun kasi, ginagamit na ni Igme ang kabuuang lakas ng kanyang mutya upang ipakita sa nilalang na yon na hindi siya ang tipo ng taong madali nitong masisindak at matatakot. Paghugot niya ng talibong, agad niyang pinadaloy dito ang bisa ng mutya hanggang sa unti-unti na itong magbaga. Nagsimula na rin yung magpalabas ng puting usok, indikasyon na hindi biro ang pinsalang maidudulot sa sino mang tatamaan ito. Ngunit nang masipat yun ng nilalang, hindi ito nagpatinag. At kahit alam nitong alanganin, ipinagpatuloy nito ang pakikipaglaban hanggang sa malasap na nito ang lakas ng kanyang sandata. Pagtama dito ng talim ng talibong, bigla na lamang itong napakaripas ng takbo habang walang patid sa kakaatungal. Sinubukan din itong paghilumi ng kanyang sugat gamit ang lihim na karunungan at laway, pero hindi yun gaanong umiepekto. Nang masipat naman ito ni Igme, di niya na ito binigyan pa ng pagkakataon na makabawi. Kaya naman sa loob lang ng ilang minuto niyang paghabol sa nilalang, tuluyan na rin niya itong napaslang. Hindi niya yun tinatantanan hanggat hindi naaagnas ang katawan nito at hindi gumugulong ang ulo sa lupa. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, tsaka pa lamang siya bumalik sa bahay nila para magpahinga. Alam ni Igme na yun pa lamang ang simula, kaya sa halip na magtago, nagdesisyon siyang isa-isa itong hanapin para lipulin. Sa loob ng isang buwan, napagtanto niya na lahat ng sinapian ng mga mangangabon ay pawang mga huwad na antingero sa kanilang lugar. At base sa kaalamang ibinahagi ng mga gabay ng mutya, hindi na yon maibabalik sa dati, kaya naman pinili na lamang niyang tapusin ang mga buhay nito. Ayon kay Igme, mahirap kalabanin ang mga nilalang na yon, lalo na kung hindi sapat ang iyong abilidad. Nataon lang na may malakas siyang mutya, kaya nakaya niya ritong makipagsabayan. Pero bago niya ito malipol, naranasan niya ang kakaibang bagsik ng mga abilidad nito. Merong mga mangangabon na gumagamit ng itim na kalasag, habang ang iba naman eksperto sa paggamit ng mga itim na elemento. May mangilan-ngilan ding umaalipin ng mga engkanto at may kakayahang kumontrol sa kaisipan ng mga tao. Ang mga ganoong mangangabon ang nagbigay sa kanya ng matinding problema, pero sa bandang huli nakaya niya pa rin itong magawa ng solusyon. Sa pagkalipol ng mga nilalang, mabilis na bumaba ang bilang ng mga antingero sa kanilang lugar. Yung mga namatay naman, hindi na hinanap ng kanilang mga magulang na parabang hindi na nila ito naaalala. Bagay na naging daan upang hindi ito magdulot ng eskandalo sa lugar nila. Labis naman yung ipinagpasalamat ni Igme sa kadahilan ng pakiramdam niya umayon sa kanya ang pagkakataon. At nang malipol na niya ang mga mangangabon na dumayo, dito na niya sinimulang ihanda ang kanyang pamilya. Alam niya na simula pa lamang ito at darating ang punto na muli itong babalik
para kunin ang kanyang mutya. Nakakasiguro rin siya na sa pagkakataong yon, sasalakayin ng mga nilalang ang kanyang mga kahinaan. Kaya para hindi mabigla, hanggat maaga pa pinili na niyang imulat sa lihim na karunungan ang mga kapatid niya. Lahat yon biniyayaan niya ng abilidad na sa kanilang pagtanda, kanilang napakinabangan. At pagkatapos ng isang taong pag-aaral, nagdesisyon itong si Igme na lumabas ng baryo para hanapin ang lahi ng mga mangangabon. Alam niya na hindi magtatapos ang gulong kinakaharap niya hanggat hindi niya nalilipol ang lahing nagbibigay ng problema sa kanila. At para magawa ito, kinakailangan niya yung dayuhin sa lugar kung saan sila namumugaran. Alam mo, Pinuno, 5 taon siyang nagpagala-gala bago niya marating ang lugar ng mga nilalang. Ang kaso nang marating niya ito, hindi naging madali ang kanyang pagsalakay. Lingid sa kanyang kaalaman, maraming mga kalahi nito ang halos kapantay na ng kanyang kapangyarihan. Nung makaharap niya ang pinuno, halos mangliit ang tingin niya sa kanyang sarili dahil pakiramdam niya nasa ibang level ang abilidad nito. Kaya naman nang maranasan ito ni Igme, napilitan siyang tumakas upang iligtas ang kanyang buhay. Pagbalik niya sa kanila, sugatan siya at punong-puno ng sumpa sa katawan niya. Wala na rin sa kanya ang 2 mutya na ayon dito iniwan niya sa kung saan. At pagkaraan ng ilang araw ng kanyang pagbalik, tuluyan na rin siyang pumanaw. Magmula noon, tumatak na sa kanyang pamilya ang kwento niya ukol sa lahi ng mga mangangabon na siyang pumatay kay Igme, ang pinakamaangas na binatilyong antingero.